At apog tuto daw. Pastis no lang sang capacity di rabi ke tinunaw na mo lang dagat ta ato tinudo naman ay. Madam mater buat. Pero buat ko man dagiti ni. Bulong. Ito no bigat. So appointment ko jay Toyota Service Center. Nagbayag nga inuray ko ta appointment ko ta halos kurang-kurang makabulan nga naipila di appointment ko kasi di ka bayag ti agpa-appointment ta di Service Center. Agis no is noon so nga apang ko pasukatan ti gulong na datoy Logan May. November pa idi nagpa-appointment at talaeng nadanon. So nga ito nabigat pa lang mag-appointment ko ng tata. Isagsagana ko na ito ka nasapa. Kaya appointment ko alas 8 tibigat. So nga isagsaganak dito ni di apang ko ikarga dyan tilugan ikarga katan tapno tuno bigat tagsapa diretso dyan service center. Okay, kamusta man yun kabagyan tanay mayat ti Chimpuna tuto daw kargak pa nga raw dagitoy gulong.
So, nandito na tayo ngayon sa loob ng Toyota Center, Service Center. At naipasok na yung aking sasakyan sa service bay. Antay ko na lang kung anong resulta ng check-out niya. Maya-maya raw ay tatawagan ako pagka na-check up yung sasakyan. Kasi tuloy niya ngayon semi-annual check-up niya. Pasyal muna tayo dito sa loob. Tayo sa cafeteria. May cafeteria sila dito, kaya lang sarado. Ito yung pinaka-waiting area. So this is the 22? 22? Model, 22, yeah. model 22? That's 22 XLE, all-wheel drive. That's the unit. The 5.0 one is the unit. That's the latest one. Huh? Over there, the latest. Yeah, yeah, that's one is the unit. This is the used demo, used Oh. one. This is just for demo. Yeah. It's platinum, huh? That's one is the unit. Ito yung latest model ng Highlander. Ayun na yung aking sasakyan, nakataas, pinapalitan na ng gulong. Sorry? I don't know where is my car. Now, Okay, I'll just need you to speak to your advisor. Ayun, natapos din. Labas na tayo. Tagal. Ko mukhang uulan na, oh. Ito na siya. Palit lang ng gulong. Check natin yung mga gamit.
Yan, dito na. Gulong. Ay, karga na rin. Yan. Ang winter tire. Ang nakaramas ulit sa snow. Pwede na.